Sa ngala ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Mga kapatid, aminin natin ating mga kasalanan upang tayo maging marapat kumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa, sa mga Dios Diyos at sa, sa inyong, inyong mga, mga kapatid, kapatid na lubha ng kasalan sa, sa isip, sa, sa salita, sa, sa, salita, sa, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya sinasamo ko sa mahal Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa mga kapatid na ko'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan tayo ng mga pangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kawaan mo kami. Panginoon, kawaan mo kami. Kristo, kawaan mo kami. Kristo, kawaan mo kami. Panginoon, kawaan mo kami. Panginoon, kawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ang banal na katawang sambayanan mo ay iyong binibigyang kagandahan sa pagpapahayag ng pananampalataya ng mga martir mong mahal ang ipinagdiriwang ngayong pagkatampok sa pagpapakasakit ni San Ignacio ang kadakilaan dito nakamit ay mapalakas na ang aming loob palagi sa bawat saglit sa pamamagitan ni Yeso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-epeso. Mga kapatid, noong unay mga patay kayo dahil sa inyong pagsuway at mga kasalanan. Sinunod ninyo noon ang masamang takbo ng sanlibutang ito at napailalim kayo sa prinsipe ng kasamaan, ang espiritong nagahari sa mga taong suwain. Dati tayo kabilang sa mga ito, namuhay ayon sa pita ng laman, at sinunod ang masamang hilig ng katawan at pag-isip. Kaya't sa ating likas na kalagayan, kabilang tayo sa mga taong kinapupuutan ng Diyos. Subalit napakasagana ang habag ng Diyos at napakadakila ang pag-ibig na iniukol niya sa atin tayo'y binuhay niya kay Kristo kahit noong tayo'y mga patay pa dahil sa ating pagsuway. Naligtas nga kayo dahil sa kanyang kagandahang loob. Dahil sa ating pakikipag-isa kay Kristo Jesus, tayo'y muling binuhay na kasama niya at pinaupong kasama niya sa kalangitan. Ginawa niya ito upang sa darating na mga panahon, ay maipakita niya ang di masukat na kasaganaan ng kanyang kagandahang loob sa atin. Sa pamamagitan ni Kristo Jesus, dahil sa kagandahang loob ng Diyos, ay naligtas kayo sa pamamagitan ng inyong pananalig kay Kristo. Ang kaligtasang ito'y kaloob ng Diyos, hindi mula sa inyo. Hindi ito dahil sa inyong mga gawa, kaya't walang dapat ipagmalaki ang sinuman. Tayo'y kanyang nilalang, nilikha sa pamamagitan ni Kristo Jesus upang iukol natin ang ating buhay sa paggawa ng mabuti na itinalaga na ng Diyos para sa atin noon pamanguna. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong Tugunan. Tayo sa Diyos, sa Diyos lamang, tayong lahat na nilalang. Tayo'y sa Diyos, sa Diyos lamang, tayong lahat na nilalang. Umawit sa kagalakan ang lahat ng mga bansa. Panginoon, papurihan, paglingkuran siyang pusa. Lumapit sa harap niya at umawit na may tuwa. Tayo'y sa Diyos, sa Diyos lamang, tayong lahat na nilalang. Ang Panginoong ating Diyos, ito'y dapat malaman. Tayo'y Kanya, Kanyang lahat, tayong lahat na nilalang. Lahat tayo, bayan niya, kabilang sa Kanyang kawan. Tayo'y sa Diyos, sa Diyos lamang, tayong lahat na nilalang. Pumasok ka sa Kanyang templo na ang puso'y nagdiriwang. Umawit nagpupuri sa loob ng dakong banal. Purihin ang ngalan niya at siya'y pasalamatan. Tayo'y sa Diyos, sa Diyos lamang tayong lahat na nilalang. Mabuti ang Panginoon, pag-ibig niyang walang hanggan. Siya'y Diyos na mabuti, laging tapat kailanman. Tayo'y sa Diyos, sa Diyos lamang tayong lahat na nilalang. Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon yun, sinabi kay Jesus ng isa sa mga tao, Guru, iutos nga po ninyo sa kapatid ko na ibigay sa akin ang bahagi ko sa aming yaman. Sumagot siya, Ginoo, sino ang naglagay sa akin bilang hukom o tagapaghati ng mana ninyo? At sinabi niya sa kanilang lahat, Mag-ingat kayo sa lahat ng uri ng kasakiman, sapagkat ang buhay ng tao ay wala sa laki ng kayamanan. At pagkatapos ay isinaysay ni Jesus ang talinghagang ito, ang bukirin ng isang mayaman ay umani ng sagana. Kaya't nasabi niya sa sarili, Ano ang gagawin ko? Wala na akong mapaglagyan ng aking ani. a, ah, gigibain ko ang aking mga kamalig at magtatayo ako ng lalong mas malaki. Doon ko ilalagay ang aking ani at ari-arian. At sasabihin ko sa aking sarili, Ayan, marami na akong ari-arian hindi na ako kukulangin habang buhay. Kaya't mamamahinga na lamang ako, takain, iinom, at magsasaya. Ngunit sinabi sa kanya ng Diyos, Hangal, sa gabing ito'y babawian ka ng buhay. Kanino mapupunta ang mga bagay na inihanda mo? Ganyan din ang sasapitin, nagtitipo ng kayamanan para sa sarili ngunit dukha naman sa paningin ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Ang ganda ng umaga po. Mayroon pong kakaibang dito sa ibang ilang binasa natin, kapuna-puna yung dialogue nung, magsa, nung, nung may ari ng bukirin. No? nagda siya sa kanyang sarili monolog tawag natin. Kung yung napapansin, siya ang nagsasalita, sarili din niyang kinakausap niya, at ang lahat ay para sa kanya. Ang sabi niya, Ano ang gagawin ko? Wala na akong mapaglagyan. Gigibain ko ang aking tamalig. Magtatayo ako ng lalong malaki. Doon ko ilalagay ang aking ani at sasabihin ko sa aking sarili, ayan, marami na akong ari-arian at hindi na kukulangin habang buhay. Kaya mamamahinga na lamang ako, takain ako, iinom ako at magsasaya ako. So, lahat ay ako. Lahat ay ako. Kaya ang sagot ni Jesus sa bandang huli, sabi ni Jesus, ganyan ang sasapitin ng nagtitipo ng kayamanan nang para sa sarili lamang. Sa atin pong simbahan ngayon, may tinatawag tayong stewardship. Steward. Stewardship. Parang steward sa eroplano. Stewardship. Yung pong pagiging tagapangalaga. Sa mga bagay na ating nakakamtan, sa mga bagay na alam natin na bigay ng Panginoon Diyos, ang lahat po ng ito hindi lang para sa atin. May sinasabi pa nga po si Bang eh, kung kanino mas malaking ibibigay, mas malaki din ang inasahan. To whom much is given, much is expected. Ibig sabihin, may mga binibigyan ng malaki, may binibigyan ng maliit. Pero kung sino'ng binibigyan ng malaki, ang inasahan ng Diyos ay malaki din. Ibig sabihin, ang bibigay sa atin, maliit man o malaki, ay hindi lang para sa atin. Hindi lang para sa atin. Itong taong narinig po natin, lahat ay para sa Kanya. Kaya e ang sabi ni Kristo, ganyan ang sasapitin ng taong nagtitipo ng kayamanan para sa Kanyang sarili lamang. Mga kapatid, inuulit ko po, there is such thing as stewardship. Lahat po ng ating natatanggap lahat po ng ating mayroon tayo, lalo na yung alam natin na hindi naman talaga tayo deserve, kundi dahil lamang sa kagandang loob ng Diyos ay ibinibigay sa atin. Yan po'y binibigay sa atin, hindi para sa atin lamang. Binibigyan tayo ng Diyos ng pagkakataon na ito'y pangalagaan sa Kanyang pangalan. Hindi naman kasi pwedeng bumaba ang Diyos at mamumudbud. Tuwing may mga sakuna, tuwing may mga sakuna, wala namang Diyos na bumababa sa langit, physical, kundi sa pamamagitan ng mga tao, kayo ang namumudbud, kayo ang namimigay, kayo ang nagsishare sa ngala ng ating Panginoon. At ang inyong mga isinishare ay inyo. Inyo yon pero binigay ng Diyos sa inyo. Kaya ang tawag sa atin ay mga tagapangalaga ng biyaya ng ating Panginoon. Kaya po, inuulit ko po ngayong umaga, magnilay po tayo sa ating po mga ari-arian. Tandaan po natin, lahat po ng ito'y galing sa Diyos at ginagawa tayong tagapangalaga upang ipamahagi din sa mga nangangailangan. Ang ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Mga kapatid, may pananalig na walang maliw sa pagkalinga ng Diyos sa atin. Buksan natin ang ating mga puso upang higit nating maunawaan ang mga bagay na mas dapat nating pahalagahan sa ating buhay at ating sasambitin. Ama, paunlarin mo kami sa iyong pamamaraan. Ama, paunlarin mo kami sa iyong pamamaraan. Ang Santo Papa, mga obispo, mga pari at mga relihiyoso, naway patuloy na ipadama ang presensya ni Kristo sa buong daigdig sa pamamagitan ng simpleng pamumuhay. Manalangin tayo sa Panginoon. Ama, paunlarin mo kami sa iyong pamamaraan. Ang katarungan at pagkapantay-pantay naway maisulong sa pamamagitan ng mga pagbabagong politikal panlipunan at pangkabuhayan, manalangin tayo sa Panginoon. Ama, paunlarin mo kami sa iyong pamamaraan. Tayo naway maging sensitibo sa mga hindi nakakaangat sa buhay at matuto tayong magbahagi ng ating yaman sa mga dukha. Manalangin tayo sa Panginoon. Ama, paunlarin mo kami sa iyong pamamaraan. Ang mga may sakit at mga nagdurusa, Naway makadama ng kayamanan ng presensya ng Diyos sa kanilang buhay. Manalangin tayo sa Panginoon. Ama, paunlarin mo kami sa iyong pamamaraan. Ang mga yumao, naway biyayaan ng awa ng Panginoon ng liwanag, kapayapaan at kapahingahang walang hanggan. Manalangin tayo sa Panginoon. Ama, paunlarin mo kami sa iyong pamamaraan. Ama namin Diyos, pinasasalamatan ka namin sa iyong napakaraming biyaya sa amin. Tulungan mo kaming may pananagutang gamitin ang aming mga ari-arian na nagmula sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Kapuripuri puri ka Diyos sa mga lumikha sa sanlibutan, sa iyong kagandahang loob, narito ang mga alay. Mula sa lupa't buwan ng aming pagawa ang tinapay na para maging pagkain nagbibigay buhay. Kapuri-puri ang poong may kapal ngayon at kailanman. Kapuri-puri ka Diyos sa mga lubikha sa sanlibutan. Sa iyong kagandahang loob narito ay may alay. Mula sa katas ng ubas at buong ng aming pagawa ang alak na ito para maging inuming nagbibigay ng iyong Espiritu. Kapuri-puri ang poong may kapal ngayon at kailanman. Manalangin kayo mga kapatid upang paghahain natin ay kalugdan ng Dios amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama namin lumikha, kalugdan mo ang aming paghahain na tapat na pagsamba sa iyo, na tumanggap kay San Ignacio bilang trigo ni Kristo. At tinapay na dalisay sa pagtitiis niyang, niyang maging martir. Sa pamamagitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumayon niyo ang Panginoon. At sumayon rin. Kita sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ng marapat kayo pasalamatan sa pamamagitan ni Yesu Kristo na aming Panginoon. Siyang salitang katuwang matkapiling nung lahat ng may iral ay iyong likhain. Siya'y sinugo mo para kami sa gipit palayain kaya't siya'y kinalingan ng mahal ni e Birhen na naging kanyang inang totoo sa kapangyarihan ng Espiritu Santo. Inako niyang sundin ang loob mo at kang tinang sambayanang ng banal para sa iyo. Pinangtis siya ng unat sa krus ang kanyang mga kamay upang magwakas ang kamatayan at mahayag ang pagkabuhay. Kaya kaisa ng mga anghel ang sisiawit ang papuri sa iyo. Nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, Santo, Santo Panginoong, Panginoong Diyos, Diyos sa ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng, ng kadakilaan mo. O sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngayon ng, ng Panginoon. O sana sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukalang tanang kabanalan, kahit eh, sa pamamagitan ng Espiritu gawin mong banal ang mga na ito, upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya kusang loob na maging handog, hinawakan tinapay, pinasalamatan ka niya, pinaghati-hati niya yun. Niyabot sa kanyang malagad at sinabi, tanggapin niyong lahat ito at kanin ito ang aking katawan ay hahandog para sa inyo. Ngayon din naman, matapos ang hapunan, nawakan ng kalis, muli kanyang pinasalamatan. Niyabot ang kali sa kaniyang malagad at sinabi, Tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo ni bubuhos para sa inyo at para sa lahat sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Ipagbunyin natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya tini-aalay namin sa iyong tinapay ng bibigay buhay at ang kalis na ng ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat at tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin lingapin mo simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig. Kaysa ni Francisco na aming Papa, ni Gilbert na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahan mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Ngayon din ang lahat ng mga pumanaw Kawan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan po rin dapatan kami lahat at makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal, Birheng Maria, na ina ng Diyos. Kaysa ng poong San Jose, na mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa kararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesu Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, alatang parangal at papuri ay sa iyo sa mga makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang walang hanggan. May sa tagubilin ng nakagagaling na utos sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, awitin natin ang Ama namin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, papasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng salangit. Bigyan mo kami ngayon ang aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Inihiling namin kami adya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan na raw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag, ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan, magpakailanman. Amen. Panginoon sa Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan binibigay ko sa inyo. Tunghayan mong aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkaloban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa inyong kalooban, kasaba ng Espiritu Santo magpasa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo at sumaiyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan, sa isa't isa peace be with you. Peace be with Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Mga kapatid, narito si Kristo ang kordero ng Diyos na nag-alis sa mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad tayong nanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan ni Kristo. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Pagpalain ka ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Tapos na po ang ating pagdiriwang. Humayo kayong mapayapa upang ang Panginoon ay mahalin at paglingkuran. Salamat, Salamat sa, Dios. Sa Diyos. Diyos.